bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Ayaw niyang tinutulungan ko ang sarili kong pamilya. Gusto niya, siya lang. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Naisipan ko lang na magbahagi ng aking kwento sa kadahilan ng gusto ko pong mag-solicit ng advice mula sa inyo. Sana po unawain ninyo at mabasa ang kabuuan ng aking kwento bago niyo ako husgahan. Itago niyo na lang ako sa pangalang Cecilia. At ito ang aking secret file. Meron akong partner na itago na lang natin sa pangalang Dino. Nagsasama kaming dalawa ng mahigit 15 taon na. Dati, lasenggo siya. Sugarol din paminsan-minsan. Pero, noong magkasakit siya, hininintunan niya ang kanyang pag-iinom. Minsan na lang din siyang magsugal. Sa loob ng 15 taon naming pagsasama, ni minsan ay hindi niya tinanggap ang pamilya ko. Ang dahilan niya? May utang sila dati na kami ang nagbabayad. Sa aming dalawa ako ang nagtatrabaho. Si Dino, isa siyang magsasaka. Pero, lahat ng mga gawain sa palayan, sa iba niya pinapagawa. Nagsusuhol na lang siya ng laborer o yung gagawa ng trabaho niya. Ako naman ay isang guro. Pero kami na ni Dino noong magpatuloy ako ng pag-aaral ko sa kolehiyo. So technically speaking, nakatulong naman si Dino sa akin noong nag-aaral ako. Kung susumahin, mga less than 50,000 pesos ang naitulong niya para sa pag-aaral ko. Pero, mas sinatanaw kong utang na loob ang pagbabantay ng nanay niya sa dalawa naming anak bago pa man ako makapasok sa kolehiyo. Ngayon, nagtatrabaho na ako. Noong unang loan ko, binili ko ang pangarap niyang motor. Nakabili rin ako ng lote at nakapagpatayo ng bahay. Si Dino nga pala ang humahawak sa sahod ko, DJ Rocky at DJ Jello. Ako ang nagtatrabaho, pero wala akong pera. Wala. Eto ako, walang pera. Mula sa sahod kong maglo-loan ako, nasa kanyang pera. Masaya kasi siya pag maraming pera sa pitaka niya. Pero mayabang siya pagdating sa mga kaibigan. Gusto niyang makita ng ibang tao na lagi siyang maraming pera. Ako naman, dahil ayoko ng gulo noon, nire-remit ko sa kanya ang sahod ko. Kasi hindi niya ako kinikibo kung hindi ako nagbibigay. Ngayon ko napagtanto na isa ring dahilan ay dahil takot siya na nasa akin ang pera ko. Na baka maibigay ko ito sa pamilya ko. Kaya siguro kontrolado niya ako pagdating sa pera ko. Gusto niya sigurong masiguro kung kailan at magkano ang ibibigay ko sa papa ko. Laging punot dulo ng away namin ni Dino ang tungkol sa pamilya ko. At masyado yung masakit para sa akin. Kasi noong iwan kami ng mama ko, papa ko na ang tumayong ina at ama sa amin. Ako naman ang naging mother figure sa mga nakababata kong kapatid. Kaya ganun ko sila kamahal.
Ang dami na naming pinagdaan ng hirap. At lahat ng yun nalampasan namin. DJ Rocky at DJ Jello, yung sa parte ng pagsasama namin ni Dino, na siya ang humahawak ng pera ko. At kontrolado niya ako, okay na lang yun para sa akin. Kaya kong tiisin yun. Kaya kong itolerate yun. Pero yung tungkol sa pamilya ko, hindi ko na yun kayang tiisin. Kung tungkol sa mga gawaing bahay, minsan tumutulong siya sa akin pero kadalasan hindi. Ako lahat ang gumagawa. Siya naman, lagi lang nakatambay sa mga kaibigan niya. Pagdating ko sa bahay, akin pa lahat ng gawain. Ako pa lahat. Sa kabila noon, sobrang lambing naman niya sa akin. At lagi niyang sinasabi na mahal niya ako. Kung lambing lang, wala na akong hahanap-hanapin pa. Kung bibigyan ko siya ng grade sa pagiging malambing, 100% ang ibibigay ko sa kanya. Pero sa ibang bagay, negative naman siya. Lalo na sa pagtrato niya sa pamilya ko ng hindi maganda. Kaya parang nakakaramdam na ako ng pagkapuno sa kanya. Hanggang sa isang araw, may nangyaring hindi ko inaasahan. At ito ang bumago sa takbo ng relasyon namin ni Dino. Dumating ang punto na nakakilala ko ng isang AFAM. Itago natin siya sa pangalang Denver. Mabait, malambing, responsable, at matulungin. Tinutulungan niya ako kahit hindi naman ako nagsasabi. Nagkukusa siya. Siya yung tipo ng taong parang soulmate ko. Sobrang perfect niya para sa akin. Kaya hindi ko lang maiwasan na tuluyang mahulog ang loob ko sa kanya. Mahal na mahal ko si Denver. Siya yung tipo ng tao na hindi ko pa nakikita sa personal pero nakaplano na ang lahat. DJ Rocky at DJ Jello, tao lang ako. Pero parang kay Denver ko natagpuan ang pag-aalaga na hindi ko naranasan sa partner ko. Sa kanya ko naramdaman na pinahahalagahan ako. Na ganito pala ang pakiramdam na ini-spoil ka. Yung pakiramdam na minamahal ka sa tamang paraan. Sinusubukan kong makipaghiwalay ng maayos kay Dino pero laging mga salitang hindi siya mabubuhay kung hihiwalayan ko siya. Yun ang madalas ko lang marinig. Pinagbantaan pa niya ako na kung sakaling makikipaghiwalay ko sa kanya, papatayin niya raw ako. Mahal na mahal niya raw ako at hindi niya raw ako hahayaang mapunta sa iba. Yung mga anak ko naman, kampi sila sa akin kahit pa maghiwalay kami ng papa nila. Nakikita rin kasi nila ang mga paghihirap ko. Nakikita nila kung paano ako dumoble ng kayod. Nagtuturo sa araw, nagtuturo pa rin sa gabi para lang kumita ng sapat at na makasurvive. Si Dino wala, chill-chill lang. Naghihintay na lang siya kung may lalapit na magpapagawa. Depende rin sa trabaho kung gusto niya. Nasabi ko na rin pala sa kanya na hindi ko na siya mahal. Sinabi ko rin kung bakit at kung ano-ano ang mga dahilan. Pero hindi ko lang masabing may mahal na akong iba. Sigurado, mapapatay niya ako kung sakaling malaman niya na yun ang tunay na dahilan. Nangako siyang magbabago. Susubukan daw niya na tanggapin ang pamilya ko. Napilitan ako makipagkasundo sa kanya. Dahil natatakot ako kung anong pwede niyang gawin. Pero DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko na talaga siya mahal. Wala na akong maramdamang pagmamahal sa kanya. Hindi na ako masaya sa kanya. Sa ngayon litong-lito ako. Natatakot ako sa karma. Kasi alam kong nagtaksil ako, nagmahal ako ng iba. Pero dahil sa mga pinagdaanan ko sa kanya, tuluyan ang naglaho ang pagmamahal na meron ako para sa kanya. Kaya gusto ko na lang sanang mabigyan siya ng puhunan para makapag-umpisa siya sa sarili niya.
Pero hindi rin naman siya papayag na maghiwalay kami. Si Denver, makikipagkita na sa akin. At siya ang mahal ko. Yung tipo ng parang, ngayon lang ako nakaranas magmahal ng ganito. Kaya nga sana gusto ko nang makaahon sa sitwasyon ko, nang sa gayon makapagsimula na ng bago. DJ Rocky at DJ Jello, sana matulungan ninyo ako sa inyong mga payo. Mabigyan ako ng idea sa kung ano ang dapat kong gawin. Maraming salamat po at hanggang dito na lang. Muli, ako si Cecilia. At ito ang aking Secret File.